Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is magkaroon tayo ng brushes review na nabili ko sa Lazada. So, ano pang hinintay natin? Let's jump to the video! First, maglalagay muna ako ng velcro para hindi ko malat ang ating mga baby hairs. And ayun na nga guys, meron akong in-order sa Lazada ng mga brushes. Napakamura lang niya and nag-stand out talaga siya sa mga mata ko nung nakita ko siya dun sa Lazada. Worth of 150 plus or 190 plus lang yata yung bili ko nun. Nabayaran ko lahat-lahat sa delivery is 231 pesos. So, ito na siya guys. 231 pesos yung nabayaran ko. And, ang pangalan ng brand ng brush na to is MAANGE. MAANGE. Basta MAANGE siya. Basta nakalagay dito MAANGE. Hindi ko alam kung paano to siya pronounce sa MAANGE. And, nabuksan ko na siya kasi na-check ko na siya and na-sanitize ko na rin siya kanina kasi na-excite ako kaya binuksan ko na siya. So, sa brushes na to, meron siyang 12 faces na eye makeup brush. So, pakita ko na sa inyo guys. So, first, meron siyang short shader brush number 3. Ito siya. Ito siya guys. Marami siyang color na pwede nyo pagpilian doon. Merong bronze, black, white. I think marami. Basta marami silang color doon. And meron din silang bend eyeliner brush number 10. Ito guys. Yung pointed yung dulo. Ayan. So, for me, sa 100 plus or 200 pesos na nabayaran ko sa Lazada is worth it na siya kasi napakaganda ng brush na to and malambot siya, hindi siya matalim or hindi siya masakit siguro ilagay. So mamaya, gagawin natin siya ng review, gagawin natin siya ng look, kung anong mga look na pwedeng gawin sa brush na to. And then next, meron din siyang small fun brush number 11. And meron din siyang eyelash and eyebrow number 12. And again, meron din siyang large shader brush number 1. And meron din kasamang blending brush number 7. That's guys, number 7. And meron din siyang tapered or tapered blending brush number 6. Yes. And number 9 contour brush. Meron din siyang kasamang flawless concealer brush number 5. And meron din siyang eye crease brush number 8. And meron ding angled shading brush number 4. And the last but not the least is yung medium shade brush number 2. So, ang total ng mga brushes na to guys is 12 pieces. So, isang set na siya. So, maganda yung brush na to for me kasi sa lahat ng mga brush na ginagamit ko is paulit-ulit lang. Inabili ko lang din sa Divisoria. Ito kasi is basta napakaganda ng mga brush na to nung nabili ko siya. And pwede kayo mamili ng color niya. Matagal siya dumating guys. I think 1 week siguro bago darating yung item sa inyo. Pero pag dumating worth it naman kasi ang ganda ng mga brushes na makukuha nyo from MAANGE store sa may Lazada. So ngayon guys, gagawa tayo ng makeup look gamit yung mga bagong brush natin na nabili natin sa Lazada. So kahit anong makeup look na lang or pa-fresh makeup look na lang para makagawa tayo ng look sa brushes na to. So, stay tuned lang. Keep on watching. So, guys, by the way, nakapag-foundation na pala ako kanina and nakapaglagay na rin ako ng kaunting contour. I-retouch ko na lang siya, yung contour ko, and then magpo-proceed na tayo sa eye makeup. Kasi yung purpose naman natin dito is yung mata natin, kung paano tayo makagawa ng look gamit yung mga brushes natin na nabili natin sa Lazada. And gagamit ako ng detail makeover na brush para sa aking retouch na contour.
Next naman is magpo-proceed na tayo sa ating mata or sa ating eye makeup look. So, ilalapit ko lang yung camera para medyo makita nyo yung eyeshadow na ilalagay ko. So, first guys, maglalagay lang ako ng eye concealer. Gamit ako ng eye concealer from O2O number 1 natural. So, maglalagay lang tayo ng concealer para medyo pak na pak yung ating shadow kapag ilalagay natin. By the way guys, gagamitin ko pala tong concealer brush from MAANGE. Ito na yung nabili natin sa Lazada. So, gagamitin ko siya pang blend dito sa concealer na nilalagay natin sa ating mata. Sabi ko dito sa brush na to guys, maganda siya. Hindi siya matigas or hindi siya masakit sa mata kapag iba-brush nyo sa mata. Hindi siya masakit and napakalambot ng brush. Hindi siya yung katulad ng ibang brush na matalim or masakit sa mata kapag nagbe-blend kayo ng yung mga eyeshadow. So, for me, I highly recommend this brushes. Next naman guys is gagamit ako ng blending brush number 7. So, ito yung gagamitin natin para sa ating unang eyeshadow na ilalagay or sa ating basta sa unang eyeshadow. And gagamit naman ako ng tapered blending brush number 6. And then, gagamit ako ng contour brush number 9. Kasi hindi ko alam guys kung anong klaseng makeup look ang magagawa ko. Experiment ko lang gumawa ng isang look gamit itong brush na to para makita natin kung ano yung ganda ng brush or yung magandang quality nito. So, lagyan natin sa dulo. And then sa lower part naman ng ating eyes is gagamitin ko ulit yung tapered blending brush number 6. And then maglalagay din ng black. By the way guys, may nakalimutan pala akong sabihin sa inyo. Meron din pala akong nabiling Sculpting Shimmer Shine Waterproof sa Lazada ulit, liquid eyeshadow. So, ang nabili ko siya sa brand ng Lady Cosmetic. So, lalagyan natin siya dito para magmukhang pack na pack or pakak ng ating makeup. So, ito yung itsura niya guys. Yung packaging niya sa Lady, ayan. So, first time ko lang din itong gagamitin and ilalagay lang natin siya sa ating eyes. Ganito yung itsura niya sa loob ng packaging niya. So, lagay natin siya dito. Wow. Since guys, walang kasamang flat brush yung ating 12 pesos na brushes na nabili natin sa Lazada, gagamit na lang ako ng ibang brush na pwedeng i-blend natin dito sa pilit or shimmer na nilagay natin. And then, sa ating brows naman is gagamit tayo ng eyelash and eyebrow number 12. So, gagamitin natin siya. Ayan. Tapos, ibabrush na natin yung brows natin. So, ang gagamitin ko namang pangkilay is from NICHIDO brand. So, magkikilim na tayo.
And then, ang gagamitin natin pang blend is yung ating eyelash and eyebrow number 12 from MAANGE Brushes. And after guys, is lilinisin natin yung ating brow, mga lagpas-lagpas para hindi siya harsh tingnan. So, by the way guys, yan ang ating look sa ating mata. Perfect siya and masasabi ko sa brush is maganda. Malambot yung brush, 100% maganda siya. And I highly recommend this brush din sa mga makeup artist na beginner, mga makeup enthusiast na beginner na katulad ko. Maganda siya guys and napakamura lang. So, by the way guys, off-cam ko na gagawin yung aking kabilang mata para hindi na masyadong magiging mahaba yung ating video. So, stay tuned lang, guys. 2,000 years later. By the way, guys, nagawa ko na yung aking mga mata and nakapaglagay na rin ako ng false eyelashes, eyeliner, and lower eyeliner. So, ngayon nakapag-nose line na ako and naglagay na lang ako ng powder para i-set yung aking nose line. And after nyan, guys, is mag-lipstick na tayo. So, magpaproceed ito sa lipstick. So, ang gagamitin kong lipstick, guys, is from Vice Cosmetic and nakalagay dito is Ganderz ang kaniyang shade, Ganderz, and nakalagay dito is matte lipstick. And then tatanggalin natin yung powder na nilagay natin sa ating noo at sa ating under eye or nose line. And gagamit ako ng blush from Vice Cosmetic. Shade niya is Aura Blush. Pak na pak to guys. So sa highlighter naman is gagamit tayo ng small fan brush number 11. Yung brush na binili natin dun sa Lazada, sa MAANGE. And ang gagamitin nating blush is highlighter is from Kiko Milano brand. Lagyan natin siya dito. No. So guys, ito na yung final look natin na nagawa ng ating bagong brush from Lazada. So ang masasabi ko, yung final comment and masasabi ko lang dito sa brush na to is super ganda niya, malambot at as like what I said, hindi na siya masakit gamitin or hindi siya natutusok sa balat kasi may ibang brushes na kapag binabrush mo siya, natutusok siya at masakit siya sa mata. So, ito na yung final look guys. I hope nagustuhan nyo. So, by the way guys, kung nakatulong itong video na to kung saan kayo makakabili ng brushes at nagkaroon na kayo ng idea kung saan kayo makakabili ng mura at sulit na brushes, please don't forget to subscribe and click the notification bell and hit the like button para lagi kayong updated sa aking mga videos and tutorials na gagawin.